This is self-inflating foil balloon. So, de-demonstrate ko kung paano siya palubuhin. Try natin muna dito sa isa, number 2. Okay, may makakapaka yung part dyan na parang may balloon siya na maliit sa loob. Yan ang gagawin nyo, puputokin nyo yung part na yun. Yan, squeeze nyo lang hanggang mawala yung pagka-umbok nung malambot na yun. Hintayin nyo lang.